Welcome back to our YouTube channel. We are the Kabafi! Yes! And anong gagawin natin ngayon? Magmumukbang tayo ngayon! Magmumukbang tayo ngayon ng Burger King! Burger King! Burger King! Burger King! Woo! So guys, ano ba inaantay natin? I-check na natin kung ano yung mga imumukbang natin today. Ayan. So guys, meron tayong pangmalakasang King Box. Ayan. King Box. Okay? Check natin kung ano yung laman ng King Box. Meron tayong fries. Ayan. Ayan. Fries. Ayan. At saka merong mga... Chicken finger. Ano ulit tawag dito, Colleen? Chicken finger. Chicken finger. Okay. We also have a burger. A Whopper. Whopper. Sarap niyan. What else do you have? Fries. Fries. May fries din siya. 2 cheeseburgers. Dalawa talaga. And then, I also have this chicken... What is this? Chicken burger? Yes. Chicken burger. Amazing! Burger. Ayan, guys. Chicken burger. And some tissue. Okay. Okay, so ano pa inaantay natin? Siyempre, dapat umpisa na natin to kasi nagugutom na kami. Okay? Umpisahan muna natin tikman yung burger, siyempre. Mine is chicken. Okay, sa kanya yung chicken, ako tatry ko yung Whopper. Yan. Try natin to. Yung iba pinapronounce to ng Whopper. Ang pronunciation talaga nito is Whopper. Pag social kayo, Whopper. Ganon. Order nga ng Whopper. Mine looks like this. Inside, we have some cabbage Yan, cabbage, and the chicken. chicken patty burger, parang ganun. Chicken burger, ganun. Let's try it. Okay. What's the taste? Just like chicken. Masarap? Yummy! Ako din, matry. Pakitry. Ang sarap. Sarap ito. No, mommy. No, that's mine. Okay guys, so ito naman try natin tong Whopper. Yan. So yung bun niya merong mga sesame seeds. Pangmalakasan. Ayan. And then, pag in-open mo, merong, ano kaya meron dito? May lettuce And mayo. and mayonnaise. Yan. Then, meron ding Vegetables. yan, may mga kamatis dyan. Ang sarap. At syempre, may pangmalakasang burger patty. Yay. Ayan. Ang sarap. Amazing! Pala siyang pipino. Tsaka onions. Ayan. Kita ko. Ayan. Pipino tsaka onion. Okay, so ano pa inaantay natin? Tikman na natin to. Tikman na natin.
try it too. Mmm! Ang sarap! Ang sarap ng burger. Yung burger patty niya masarap talaga. Let's Thumbs up! Approve sa akin tong Burger King. Masarap talaga yung 10 burger out of nila. 10. Ito siya sa loob. Tsaka ang kapal ng patty, di ba? Nakikita niyo ba? Yummy! Ang kapal ng patty, oh. Yung burger patty. Sarap. Isa pa. ASMR. Mmm! We also have a drink. She's Coke. She's drinking Coke kasi ako, hindi na ako nag-drinks kasi hindi ako masyadong sa soft drinks dahil nagbe-breastfeed ako, no? So, I'm going to drink this. Yan, nakikita niyo ba, guys? Ang sarap niyan. Strawberry flavored milk. Tignan natin kung bagay ito sa burger. Pwede. Now Masarap siya. let's try the chicken finger. Ito yung loob ng King Box, guys. Mm. Yan. So, meron siyang chicken fingers and then meron mga french fries. Okay, so try na natin itong chicken fingers. I love it. It just tastes like nuggets. Ayan. Chicken fingers, guys. Ayan, try na natin. Yummy! It tastes like nuggets. Nasa nuggets. Pero, parang mas masarap yung nuggets, no? Mm. Mas gusto mo to? Ako naman, mas gusto ko yung nuggets. Siguro mas masarap to pag may barbecue sauce. Okay, so itatry natin yung chicken fingers na isasawsaw natin sa barbecue sauce. Yan. Okay, so try na natin. Try natin, guys. Yan. Is it yummy? Mas masarap siya pagka sinawsaw nyo dito sa barbecue sauce. Ang sarap. Mas masarap na may barbecue sauce. Kasi pag walang barbecue sauce, matabang yung lasa niya. And now, we're going to try the fries. Sabay tayo. I already tried the fries. Kain ka ng kain eh. What can you say about the fries? I like it. Yeah. Kalasa din siya ng fries sa McDonald's. We have to try it with the barbecue sauce. Try natin. Okay, 1, 2, 3, go. Hindi masarap. Mas masarap yung walang barbecue sauce. I like it. Ako hindi. Hindi ko ma-feel na french fries siya pagka may ibang lasa. Pero pagka sa ketchup to sinasawsaw, masarap din. Pero pag sa barbecue sauce, hindi ko masyadong bet.
Okay guys, so i-try naman natin ngayon yung cheeseburger. Yan. Ano itong in-order nyo na cheeseburger? Double? Double cheeseburger to. It says there. Okay. So, syempre, pag open mo, nandito na naman yung kanilang tinapay na may sesame seeds. Pangmalakasan. Yan. Tapos, open na natin. Meron siyang cucumber and dalawang cheese na slices. And then, ano pa to? Wow! Yan lang. Meron siyang dalawang burger patty. Tapos yun lang. Tapos may ketchup. Medyo malungkot tong burger na to. Parang ano siya. Parang hindi siya ganun kasaya kainin. Pero tikman na natin. Ang sarap dito. Ayan siya sa loob. Parang mas gusto ko siya kaysa sa Whopper. Kasi ito, lasang-lasa mo talaga yung patty kasi wala siyang ibang halo eh. Keso lang ang Amazing! konting ano lang, pipino, tapos ketchup. Eh, lasang-lasa mo yung burger patty. Masarap. Isa pa. I'm almost done. Wow! Try mo din to. Sarap. Oh, so, double cheeseburger. Approve or hindi? Approve! Thumbs up ako sa double cheeseburger. Masarap. Yung Whopper, approve or hindi? Approve. Yung chicken fingers, approve. So, ano pa ba? Okay na. Ayan, yung chicken burger, Approve. approve din. And then, eto, ano ba to? Oh. Coke. So, siya na lang yung iinom ng Coke. By the way, guys, pag umorder kayo ng soft drinks, ng kahit anong drinks dito sa Burger King sa New Zealand, refillable siya. So, bago kayo umuwi, guys, ang gawin nyo, technique dyan, para masulit ninyo yung bayad ninyo, is mag-refill pa kayo. Ayan, refillan nyo ng drinks na gusto nyo, Coke, Sprite, o kung ano man yan. Para pag uwi nyo, meron kayong drinks sa sasakyan, di ba? Lalo na dyan. Ay, hindi ko kasi alam sa Pilipinas kung unli din yung drinks ng Burger King. Pero dito sa New Zealand, unli yung kanilang drinks. Okay guys, so there you have it. I hope na-enjoy nyo ang aming Burger King Mukbang! Yes! See you guys on our next YouTube Video! Please don't forget to Subscribe, smash that like button, and share this video! Yes guys, bye! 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 Burger!